Abot iti sangapulo ket dua barangay tanod iti naipaayan na iti libre sapatos manipod kadagiti kameng iti Pugupus Station iti proyekto gitoy ayapak. Balig anaganwat iti may kalima gundawa iti proyekto ayapak wenno yaman ken apo ti PNP Pugu agpaay iti kakadwa para iti kapya. No sa dino pa karagsakan dagiti barangay tanod iti barangay Sagitan ti sapatos ipaay kadakwada manipod kadagiti kapulisan iti Pugu Police Station ni dadalwan ni Police Lieutenant Clinton Amawan, Officer in Charge iti Pugu Police Station. Iti eksklusibo panakiman ti Bombo Radio kini Marcos Bibid, Chief Tanod iti barangay Sagitan Pugu La Union, napalaos iti ragsak ken yaman dagitoy iti inpaay dagiti pulis kadakwada. Siguan kini Bibid, dayto iti kauna na daras wenno gundaway nakaawat dayti sapatos manipod kadagiti kapulisan. Kasong bat iti dayto ikinunana ket mas gaggageten pa iti trabaho kas maysa kadagiti force multipliers do sa dino aramiden da kinunana ti amin tapno matulungan da dagiti otoridad. Iti makunak lang data po, nasehat una dita nga programa ti kapulisan tayo tapno bareng makuha na kiti kakadwang tanod tapno magagumagagad pa yung agtrabaho. So dati ka diti first time yung nga naipaayan ti sapatos from dagiti kapulisan? Ay ma'am, tatakam lao na yung nakaawat ni kini Apo Clinton Awan. So sa inyo mat iti kumbaga ngay aramidon yung mat kas may nga barangay tanganod ngan tangay ta na-appreciate no dagiti man aramidon yung mat or dagiti effort yung suportayo kadakwada sir. Ay da kami ma'am ket rami din mamin ti kabalan mi nga mangtulong kadagiti kapulisan kas tulong met nga gabo kada para kada kami. Ngayon natapos na naman natin ang isang fifth na project yapak po natin at nabigyan na naman natin ng tigi-isang pares ng sapatos yung mga barangay tanods ng barangay Saitan. At hindi lang yun MJ, nagbahagi din tayo no, ng mga ukay-ukay na kung saan yung mga clothes na nagamit ng mga personnel natin, used clothes, tapos yung mga ibang galing, ibang nag-donate na kung saan ito po ay nasanitize natin at naibigay nga natin, nakita natin kanina, naibigay natin sa mga, mostly mga 4-piece, yung mga nangangailangan talaga doon. Sila yung mga kumuha nun. And then, yung libreng gupit nga po, ito po yung pinaka-purpose talaga ng libreng gupit natin, Bombo MJ. Yung mga kabataan natin, since yung iba hindi talaga sila makalabas, kasi hindi sila kasali doon sa mga allowed na lumabas. So, ang ating kapulisan, nag-isip nga po na idalhin doon sa area para hindi na sila lumabas, doon lang sa barangay hall, doon gaganapin yung libreng gupit. And then, para naman po doon sa mga bata, sa mga kabataan natin, nagbigay din tayo ng libreng pagkain sa kanila. Bagamat alam naman natin na bawal silang lumabas, pero at least through that libreng pagkain, tapos sinama natin sila sa program, at least na-enhance yung social awareness or yung social thinking ulit nila. Kasi alam naman natin na psychologically kapag nasa loob ka ng bahay, may effect at may effect yun. Kaya at least for that span of time, yung maliit lang na oras na yun, nakita nila at sumama sila sa program at kumain pa sila MJ. Tapos ang the whole purpose po ng project natin na to, ito talaga yung ibigay natin sa ating community kung anong nararapat sa kanila, and in exchange tutulungan tayo sa pagtupad ng ating tungkulin, pagbibigay ng peace and magandang maintain yung peace and order dito sa atin. And of course, para makuha natin, maibigay natin sa kanila na masabi natin sa ating mga kabaranggayan, sa barangay Saitan, na ang pamahalaan, ang gobyerno natin ay naandyan para sa kanila. Ibig sabihin po, lahat po ay ginagawa ng ating gobyerno para lang mapanatili yung katahimikan dito sa atin at maiparamdam din sa kanila na existing pa rin, naandyan pa rin yung gobyerno natin, hindi tayo pinapabayaan. Kahit man sa ganitong COVID-19, we are in the midst of COVID-19 pandemic, pero andito yung ating kapulisan, yung government natin na handang tumulong para sa ating mga kababayan.
So manong ti nagbalik nga beneficiaries na yung pinatay? Yung sa mga sapatos Bomba MJ, meron tayong 12 na nabigyan ng sapatos. At sa gupit naman, nakita ko kanina, ang daming pila ng Bomba MJ. Tingnan natin mamaya doon sa attendance. And then, pati doon sa ukay-ukay, kung nakita natin, almost 30 plus yung sumali doon sa ukay-ukay. Itong ukay-ukay na rin, MJ, hindi ko nasabi kanina. Ito rin ay parang sa libreng gupit natin. Since nahirapan silang pumunta sa mga mall, nahirapan silang bumili ng mga kagamitan nila, although we consider them used, pero it was sanitized. And then nilapit din natin para at least kung makita nila na kailangan nila, kukunin nila doon sa activities natin. Ulitin ko, may mga 30 plus. And then doon sa Pakan, nakita ko more or less mga 20 to 30 plus din yung beneficiaries natin doon. So all in all, mahigit more or less mga 100 or sabihin natin mga 80, more or less 80 yung mga beneficiaries natin doon Bomba MJ. And then it is sabi nga natin parang kumbaga sa government agencies parang one-stop shop siya na in one activity ang dami po nating nagawa na na-incorporate na pwedeng tumulong doon sa komunidad po natin MJ. Okay. So may tendency po ba sir na dapat lagi sumagsagan na doon sa mga sarunong pa nga aktividades nyo kasi kung ito so ito sa barangay ko na? Yes MJ, ang doon sa ginawa ng ating kapulisan, yung contingency plan natin, nakasulat kasi doon MJ na after lahat ng barangay na mabigyan ng sapatos, yung mga barangay tanods natin na katulungan ng ating kapulisan, lahat naman yung ibang force multipliers natin or yung member ng BPATs especially, yun din ang bibigyan natin pong BMJ. And ganun din yung activities na gagawin natin na ipaikutin din natin yung buong barangay at gusto nating bigyan lahat ng ganun ting sapatos MJ. Kabayatan na, iti mata panakiuman ti Bombo Radyo kini Police Lieutenant Clinton Amawan, Officer in Charge ti Pugo Police Station. Gapuanan nga rod iti COVID-19 nga mapaspasaran ikuna na itata ket dakkel iti tulong kadagiti kailyanda ijay Pugo kang runa na kadagiti tanod akabenulig da iti panang mentenar iti kinalinaken kapya iti nasa unga ili. Kagitan iti project ka iyapak wenno panakaipaay iti libre a sapatos kadagiti 12 barangay tanod iti barangay Saitan iti nasa nga iliket nang isayang katmat dagiti kapulisan iti libre a gupit or libreng gupit ukay-ukay ni aling pulis ken feeding program kadagiti ubing. No sa dino mababot iti aganay 80 aging gana sa gasot nga individual iti nagbenepisyaryo iti nasa proyekto ti Pugo Police Station. Bombo MJ Ortiza reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas ken consistent number 1 iti La Union, Basta Radyo. Bombo!